Hello mga katami, tayo naman ngayong gumawa ng crab stick roll. Sa abot ng aking makakaya, titingnan natin kung anong kalalabasan. First time kong gagawin ito. So pagpasensyahan nyo na ha, kung paano ako magbalot ng crab stick roll salad. Masarap itong i-partner sa Japanese mayonnaise. Narito ang mga sangkap. Cucumber. At syempre, crab stick. Mabibili ito sa mga supermarket. Ako, naglalagay din ako ng keso, carrots, at ang gagamitin ko ay rice paper sa aking pambalot. Ang ginamit ko po ay butterhead lettuce o yung bilog. Pwede rin po leaf lettuce o yung dahon ang gamitin nyo. Tapos kailangan po natin ng tubig. Sa tubig, ay ilubog po natin ang rice paper mga 2 beses. Kapag matagal po ay lalambot ng husto ang rice paper. Tapos ilagay natin sa flat surface yung rice paper. Ilagay natin ang lettuce. Ilagay ang crab stick. At cucumber. I-ice po natin ang mga sangkap. Pwede po tayo maglagay ng keso kung gusto lang po natin ha. Optional po ito. Tapos, maglagay po tayo ng carrots. Ganun lang po siya. Tapos, pwede na po natin siyang balutin. Sa puntong ito, struggle ako sa pagbabalot talaga. Kasi alam nyo na, first time magbalot ng crab stick roll. So, pagpasensyahan nyo na. So, parang pagbabalot din ng lumpia ito, i-close niya yung magkabilang dulo. Yung iba, matapos maibalot sa rice paper, binabalot pa nila sa parchment paper para hindi magdikit-dikit. Kasi medyo madikit po itong rice paper kapag nabasa na at naibalot na natin. Ulitin lang po natin yung naunang process na ginawa natin kanina. Hanggang sa makadami po tayo ng maibabalot na crab stick roll. At hanggang sa ma-perfect natin ang pagbabalot ng crab stick, di ba? Ayan, so lagay natin yung rice paper. Ang mahirap sa butterhead lettuce, kapag ito yung ginamit natin, medyo mahirap ilagay yung mga sangkap. So, mas maganda pa rin na gamitin natin yung leaf lettuce kung kayo po ay gagawa po nito. Nagkataon lamang na medyo mahirap kumuha ngayon ng mga sangkap. So, limited pumunta sa supermarket. Kaya, ang nabili ko po ay yung butterhead lettuce. So, kung ano lang yung available sa refrigerator, yun lang po yung ginamit ko. So, pareho din naman pong masarap yung leaf lettuce at saka yung butterhead lettuce. Kung ano po yung preference ninyo, pwede po ninyong gamitin. Ulitin lang natin ulit ang mga naunang process na ginawa natin kanina. Dito, mape-perfect talaga ninyo yung pagbabalot kasi paulit-ulit lang, no? Ayan. So, ilagay natin yung crab stick, cucumber, and then, lagay po natin ang carrots. Ilagay na natin ang keso. Yan. Then, magbalot po ulit tayo. O, diba? Madali lang kapag paulit-ulit na natin ginagawa. Medyo masasanay-sanay na tayo magbalot. Oh, okay. Ganun ulit, ilubog natin ang rice paper sa tubig. Huwag matagal kasi pag matagal talagang masyado siyang lalambot, mahirapan kayo magbalot. I'm waiting, old man.
I'm waiting, old man. We need to build a wall, and it has to be built quickly. You know, I started off in Brooklyn. My father gave me a small loan of $1 million. I'm waiting, old man. I'm waiting, old man. I'm waiting, old man. Ngayon naman ay hatiin natin ang lahat ng mga naibalot natin sa dalawa. Mas okay kasi ito na kalahati lang para mas madaling kainin at maganda rin tingnan, no? Lalo na kung magnenegosyo kayo. So, mas presentable siyang tingnan. Ayan, tapos na po. Salamat po sa panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated kayo sa mga videos ko. Ang crab stick roll ay maganda pong i-partner sa Japanese mayonnaise. Pwede rin naman sa ibang mayonnaise o sa kung anumang mga dip ang gusto ninyo. Thank you for watching!